Sa part 1 ng ating episode hinggil sa work-life balance ng mga manggagawang kababaihan, ating binuksan ang diskusyon tungkol sa kabuuang estado ng mga manggagawa sa bansa. Kung manggagawa ka, kahit babae o lalaki, pareho kayong apektado ng mga patakaran, hindi ba, ng ating pamahalaan. Yung sinasahod na 610 ay mababa siya dahil dun sa yung capacity to buy nung sahod ng mga manggagawa ay hindi na siya ganun kalaki. Bukod pa sa mga kahilingang umento sa sahod ng mga manggagawang Pilipino, may mga karagdagang hamon ding pinapasan ang mga kababaihang manggagawa, lalo na ang mga working moms. 6 daw sa bawat 10 kababaihan na nagtatrabaho dito sa Pilipinas ang nahihirapan na balansehin ang kanilang profesional at pampamilyang buhay. Kapag ka nagkasakit ang anak mo, sino magpapa-check up? Agad-agad, babae yun. Diba? Magli-leave siya o kaya liliban siya sa trabaho, mag-half day siya. Sa pagpapatuloy ng ating talakayang malapit sa puso ng kababaihan, bubusisiin pa ni Sonia P. Soto at Bataan Alliance of Laborers Association Secretary Emily Fajardo kung papaano nagiging balakid ang tradisyonal na turing ng lipunan sa kababaihan at kung ano ang mga nararapat gawin ng mga working moms para sa isang matagumpay na pag-unlad sa kanilang profesional at personal na buhay. Kasamang Milay, ano pa ba yung ibang issue na kaharap ng mga kababaihang manggagawa, lalo na yung mga nanay, sa mga lugar kung saan kayo andoon, 'di ba? Yung Ambabala, yung Kabaro, meron kayong mga women's committees sa mga union, sa iba't ibang mga pabrika o pagawaan, at sa iba't ibang mga kumpanya sa Bataan. Miss Sonia, maraming cases ngayon ng mga kababaihan, ng mga manggagawa. Kung dito po yan sa Bataan, madami pa rin po hanggang ngayon yung walang sariling bahay. So isa po yan sa kampanya rin ng Ambabala at ng Workers for People's Liberation, yung housing para sa housing rights ng mga manggagawang kababaihan ng pamilya nila. Kasi po halos 30 to 40% ng sahod ng mga manggagawa ay napupunta sa pambayad lang ng kanilang inuupahang bahay. So matagal na dito sa economic zone nagtatrabaho pero walang mga sariling bahay at lagi na lang pong umuupa ng kanilang matitirhan. So isa po yan sa kampanya natin na isinusulong para tingin po natin mas malaking mababawas sa gastusin ng mga kababaihan at ng mga manggagawa ang magkaroon ng matitirhang bahay na masasabi nating libre at pabahay ng gobyerno na dapat ay natatamasa nila. Kasi po ngayon hindi po, kung may napapanood po kayo na mga pabahay dito sa Bataan, ito po ay hindi libre. Ito po ay pribado na itatayo ng kapartner yung aming government, pero hindi po ito publikong pabahay. Ito po ay pribadong pabahay. Ang gusto po natin ay magkaroon po ng publikong pabahay para sa mga manggagawa natin. Kung sa usapin po ng sa loob ng pagawaan, malalaking issue pa rin po ang hindi pa rin po pwede o hindi pa rin po inaalaw ang pag-unyon, ang pagtatayo ng unyon. Ito sana ay saligang organisasyon ng mga manggagawa at para sana magkaroon ng additional na benefits at mga sahod sana makakahingi ka through CBA. Ano pa rin to, parang dinideklara pa rin illegal at actually ito ay kasama sa orientation ng aming authority ng economic zone na dapat hindi nagtatayo ng unyon. So ito na lang sana yung saligang organisasyon ng mga manggagawa dun sa loob. Ito po ay ginigiit pa rin at pinakikipaglaban ng mga manggagawa. Mahirap po para sa mga manggagawang magtayo. At both men and women, hindi ba, apektado niyan? Opo. Kaya lang may mga particular na suliranin na kaharap ang mga kababaihan na dagdag pa, additional na layer ng problema. Yun sa housing, merong specific na problema ang kaharap ang kababaihan doon, di ba? Dahil kapag one room affair lang yung bahay, maraming iba't ibang mga nangyayari, di ba?
So, Opo, yung mga madalas siyang ma-abuse o merong Oo. mga pwedeng harassment na pwedeng maano sa kanya. Oo. So speaking of harassment, may mga namomonitor ba kayong mga kaso ng sexual harassment sa workplace? Kasi naalala ko nung araw, kapag tayo nagkakaroon ng mga forum, hindi ba, kasamang Milay, Opo. isa sa mga sinasabi ng mga manggagawang kababaihan yung ah, kung gusto mong ma-promote, kailangan Lay down or lay oo, off yun, oo, Miss yan, lay Sonia. down or Oo. lay off na tinatawag. Ito bang mang lay down or lay off ay isa pa ring kalakaran ngayon? Mayroon pa rin po kaming mga naitatalang mga ganyang mga cases, lalo na Miss Sonia, yung mga manggagawang hindi pa regular at umaasa silang ire-regular sila ng kanilang mga supervisor o ng kanilang mga superior. Mga ganyan pa rin pong kaso ng harassment sa bahay mo o sa bahay ko. Yung Mhm. mga ganong tipo na Mm. ibig sabihin nag-i-invite na isang superior na kung saan ay kapag ginawa mo yon, pwede kitang irregular at maging permanent sa trabaho. Kung hindi, pwede kang lay off ka na, hindi ka na pwedeng ma-extend ng iyong trabaho dito sa company. May mga ganyan pa ring mga cases ng sexual harassment. Mhm. Meron din pa rin ito naman may case din kami ng pang physical at saka sexual harassment ng isang Chinese dito Mhm. sa isang bag manufacturing dito sa loob ng ng Freeport area of Bataan Oo. PAB. Ito ay pinail naming case, tinulungan namin yung batang babae. So mga around 20 pa lang siya. Physical siyang kinaladkad at hinawak-hawakan ng Chinese sa harapan mismo ng mga supervisor niya. Mm. Ito ay pinail namin ng case hanggang sa mapatanggal namin yung sa trabaho yung Chinese na to. Lang ang tagal, 2 years na hindi pa nagkakaroon ng decision ng court. Pero ito ay tingin ko malaking impact din sa mga kababaihang manggagawa na dapat huwag kang tumahimik pagka may mga sexual harassment na ginagawa sa iyo ng mga superior mo o ng mga tinatawag nilang mga foreigner na Mm. nagtatrabaho sa loob din ng pabrika. Mm. Meron ding mga iba pang kapwa manggagawa na mga sexual harassment. O, may Oo. mga cases po na ganon na Mm. yung office naman natin tumutulong po madalas sa mga victims para po Mm. makamit naman nila yung justice Mm. na dapat ay makamit nila. Mm. Mm. At itong mga ganitong klaseng harassment, ang dami-dami na rin nating batas eh, 'di ba? Yes, yes. Oo. Mm. Yung parehong manggagawa, interesado akong malaman. Parehong manggagawa, manggagawang lalaki, manggagawa ang babae. Marami pa rin ba tayong kaso ng ng abuse, yung physical abuse? Sa loob ng pagawaan, may ganun pa rin na nangyayari. Yung pinalo si puwet, Oo. tapos sinabihan siya na mas mabilis pa akong gumanito sa'yo kaysa sa magtahi. Ganyan, Mm. ginaganunan sila yung mga kapwa manggagawa Mm. to manggagawa. So yun Mm. yung mga even verbal abuse, physical Oo. abuse. So may mga nararanasan pa rin po yung mga kabaro natin na mga manggagawa sa loob ng pagawaan. Ano-ano ba yung mga anyo ng diskriminasyon sa kababaihang manggagawa? Lalo na pag, kasi hindi ba yung classic na natatandaan ko at madalas naririnig ko pag magkakaroon tayo ng mga diskusyon, yung hanggat maaari, iniiwasan na i-hire yung babae. Kasi nga pag babae, magma-maternity leave, manganganak, ang daming problema, tapos babayaran ng kumpanya yon, ganon. Hindi pa rin ba tumataas ang halaga ng kababaihang manggagawa pagdating dun sa paggawa, at ang nagiging basihan pa rin ba ang reproductive function niya para siya i-discriminate? Kung pupuntahan po natin yung dun sa mga low value added corporate company, yung sa nagma-manufacture, may mga cases po tayo na ang priority i-hired ay ang babae. Mm. Kasi yung pong katangian niya pa rin, Mm. di po ba yung Oo. mahilig sa butingting, Mm. masinop, maayos. So may Mm. mga ganun pa rin pong mga cases na
karamihan o mostly na hina-hired ay ang mga kababaihan. Tra- Pero Miss Sonia, pag-usapin ng maintenance, electrician, Mm-mm. welder, fitter, Mm. machinist, hindi po yan pang babae, sasabihin nila. Ang ano pa rin nila, halimbawa po sa mga ship repair, may ship repair din po dito sa Bataan sa Maribeles Mm-mm. Hindi po, parang 99% ang nagtatrabaho diyan ay ang lalaki. Hindi pa rin gano'n kalaki ang pagtingin nila na kayang mag-welding ng babae. Katulad din po 'yan sa planta ng mga kuryente na kayang sumuot sa maliliit na mga, ang tawag dito, na mga tubo para mag-welding. So hindi pa rin po babae ang priority sa mga ganong mga gawain o mga trabaho dun sa mga highly skills. Kasamang Milay, meron ba namang aplikanteng mga kababaihan dyan sa mga trabaho na yan? Meron naman po, meron pong itong TESDA po, marami po silang tinitrain na mga Oo. babaeng mga Welder, welder. oo. Opo. Pero sabi Titrain mo naman nga, po sila. kahit sila'y properly trained at sila'y nakahanda na gawin ang trabaho na yon, Hindi pa po rin sila priority So, para ano i-hire. yun? Discrimination yon, hindi ba? Opo. Mm-mm. May So, itong, yun nga po, discrimination yung sinasabi. Kasi nila, paano pag buntis ka, hindi ka pwedeng mag-welding. Mhm. Kasi bawal sa bata ang makalanghap ka ng welding rod. Yung Mm-mm. mga ganun po yung mga... Mhm. Pero depende naman din yun sa proteksyon na ibinibigay, hindi ba? Kasi ang dapat po sa Oo, occupational kasi kahit health naman and safety. ang lalaki ba pag Oo. ganun din yun Ang lalaki din pag nakalanghap din ng mga ganong mga Sira din ng baga. sira din Oo. ng baga nun hindi ba? Yes, O, yes, Miss ano din Sonia. yun? Oo. Pangit din yun, mali din yun, hindi ba? Mhm. Parang Tama. kamukha din lang yan ng sinasabing, wag kunin ng babae kasi hindi pwedeng magbuhat yan. Ang dami kong alam na Nagkakaluslus nga kalalakihan po na oo. nagkakaluslus Ano ba dahil tawag dun doon? Oo nga po, ika nga, luslus, yun nga ang ibig sabihin. Kanya, kung tutuusin, yung proteksyon na dapat ibigay, di ba, dapat may mga protective gears, mga kagamitan na dapat pinoprovide, para imbes na Dapat po nagbubuhat, doon. ay i-mechanize na lang ang pagbubuhat, hindi ba? Opo, Oo. tama doon, Miss Sonia. Hindi, imbis na ang pag-usapan ay paano makakagaan at paano mas maproteksyonan yung kalusugan ng babae at lalaki, dapat doon mag-focus kumpara doon sa sinisino kang kaya mong magbuhat dahil kung kaya mong Tama. magbuhat, mahina ka dahil babae ka, ganun. Mm-mm. Pero kung ginawa mong ano yan, mechanize na inaano lang, ang tawag doon, pinapaandar lang, baka kahit sino kayang buhatin yung mga bagay na mabibigat. Mm-mm. Ang isa sa mga magandang pag-usapan natin, liban dun sa diskriminasyon, yung seguridad naman sa trabaho. Kasi lalaki o babae, subject pa rin sila dun sa labor contractualization at saka yun nga, labor-only contracting. Nangyayari pa ba yan o lalo bang lumala? Lalong lumala po ang labor-only contracting ni Sonia matapos yung Department Order 174 ng DOLE natin na nilegalize yung giging contractual ng mga manggagawa. Kasi dun sa bagong DO, yung huling DO na tinaba ng DOLE, ay pwede kang ma-regular, pero mariregular ka sa iyong agency. Hindi ka na po pwedeng ma-regular sa principal na pinagtatrabahuhan mo. Kaya kung ilang taon ang kontrata mo sa agency mo o kaya regular ka doon, palipat-lipat ka na lang kung saan ka ilipat ng iyong agency, ng iyong trabaho, doon ka. So, hindi mo, yung seguridad mo doon sa trabaho, problema pa rin yun hanggang ngayon. Kasi, anytime na gusto kang tanggalin ng contract nung yung agency, yung manpower agency mo, pwede ka niyang tanggalin kasi hindi ka regular ng principal. O yung principal pwede ka ring tanggalin kung gusto kang tanggalin dahil hindi ka niya trabahador o kaya ipapatanggal ka niya sa iyong agency. So, mas lumala po sa ngayon kumpara dun sa dati. Kasi dati, Miss Sonia, kaya pa nating habulin yung pagiging regular ng mga manggagawang na hired sa agency. Pero 10 taon, 15 years nang nagtatrabaho sa isang company, nilaban po natin dati. Marami tayong cases na naipanalo natin sila as regular sila. Ito po medyo malaking
kailangang i-prove dahil doon nga po sa DO na kung saan nire-regular na sila ng kanilang agency at madalas po hindi na sila nagtatagal doon sa isang principal o sa isang korporasyon dahil nililipat-lipat na lang po sila ng kanilang agency. So ang mismong agency ang nagre-regular sa kanila. Yes, yes, Pagkatapos Sonia, kung itong saan sila kailangan na trabaho doon po sa sila company, doon ilalagay. sila ilalagay. Mhm. Ano ba to? Improvement ba ito sa dati? Kasi dati yung agency, hindi naman sila nire-regular eh. 'Di ba? Kung sa atin po yan, sa pagtingin po natin yan, hindi po yan para sa kapakanan ng mga manggagawa kasi nga po, ang trabaho mong ginagawa ay trabaho sa principal na gawain. Sabihin, yung agency, ibinigay ka lang doon as manpower. So, anong papel lang dapat ng agency? Ang papel niya lang, ano ka lang niya, ini-hire ka niya para ilagay sa isang company. Pero ang ginagawa mo sa loob ng company ay yung mismong produktong ginagawa ng company. Kaya kung sa atin po yan, hindi po dapat ganon ang setup. Kasi nga po, dapat wala ngang agency, dapat direct hired. Kasi ang necessary and desirable na trabaho ng isang company ay ginagawa mo. So therefore, ikaw dapat ay hired ng mismong principal na company. Oo. Mas marami bang mga kababaihang manggagawa ang ang affected nitong ganitong klaseng setup? Yes po, marami pong mga kababaihan. Bakit po? Kasi po may mga panahong yun nga po yung usapin ng pag nagbuntis siya, pag nakapanganak siya, matagal niyang aalagaan muna yung kanyang anak, pagka okay na yung bata, magtatrabaho na siya sa agency. So kapag gusto niyo ulit mag-resign dahil may problema sa pamilya o nagkasakit ang anak, kaya mag-leave, si babae pa rin po yung mas ano po doon, mas maraming babae pa rin po yung parang mas gusto na nila doon na magtrabaho kasi hindi less hassle po sa mga pagpapile ng leave, pagre-resign, mas mga ganun po. Mm-mm. So, anong dapat gawin kasamang Milay? Ibig sabihin, parang ang nakikita ko, may kakulangan sa suporta sa kababaihang manggagawa. Kasi meron silang special needs di ba? Yes po. Halimbawa, marami na bang mga pabrika ngayon o mga opisina, pagawaan na kasi sa ibang mga abanting industrialisadong bansa, meron na silang mismong mga fasilidad na kung saan nila pwedeng iwanan yung batang maliit, 'di ba? O kaya merong oras ng pagpapasuso para Yes, hindi napapabayaan yung health ng bata, hindi ba? Dito ba sa inyo sa Bataan meron bang ganon? Oo. Wala pong ganun Walang nursing room para sa mga nanay sana na kapag oras ng ay po pwedeng magpasuso o dalhin doon yung anak. Wala pong ganun dito sa Bataan. Even po dun sa usapin naman ng nursery, na katulad sa ibang mga bansa na pwede mong ilagak Oo. yung bata ng ilang oras. Mm-mm. Wala pong ganun. Ang ginagawa po ngayon ng mga kababaihan natin, ng mga manggagawa sa kagustuhang makapagtrabaho, mag-hire siya ng kasama niya rin kagaya din niyang nanay, kapitbahay na ang anak ay inaalagaan din niya. So makikisuyo siya, bibigyan niya ng 2,000 hanggang 3,000 na sahod kada buwan. Yun, ganun po yung ginagawa ng mga nanay natin para lang po makapagtrabaho. Yun nga lang, babae pa rin po na, o kaya katulad din niyang nanay, yung i-hire niya Oo. para lang masiguro niya na hindi mapapabayaan yung baby na iiwanan niya. Kumbaga naipapasa niya sa kapwa niya babae Yes po. na mas nangangailangan siguro. Pero Opo. tingnan mo yon ha, nagtatrabaho siya sa kakarampot na kita, yung Yes po. ilang parte ng kita niya kailangan niyang ibayad sa mag-aalaga sa anak niya para siya makapagtrabaho. Mababa na nga yung sahod. Kailangan pa niyang hindi ba? Kasi ang alam ko ipinaglalaban natin sa halimbawa sa mga kilusang kababaihan kasi ako naman ay bahagi ng kilusang kababaihan at Yes. many years ago itinayo naman natin ang organisasyon ng mga kababaihan, yung Kaisa-Ka, hindi ba? Isa sa mga ipinaglalaban natin noon pa man, bata pa ako noon matanda na nga ako ngayon. Noon nga
baby pa ang mga anak namin, ipinaglalaban namin noon na dapat sa mga opisina, sa mga pagawaan, pwedeng dalhin talaga ng mga nanay, lalo na yung mga tinatawag nating yung breastfeeding mothers. Yung Yes. mga anak nila may mag-aalaga at yon dapat ay pondo na binubuo ng kumpanya para itabi bilang benepisyo sa mga kababaihan na nagko-contribute. Kasi ang kababaihan Yes. nagko-contribute sa produksyon at nagko-contribute sa reproduksyon. Kasi Yes. yun nga dapat ang makita hindi titignan na burden yung babae kasi yung reproduction ng mga future na manggagawa, future professionals, Yes, future and leaders, workers, sa babae kasi sila yung may kakayahan na mga anak, hindi ba? Kanya ito yung suporta na hindi dapat titignan na gastos, but rather investment dapat sa kinabukasan ng Yes. ng paggawa, hindi ba? Yes, Miss Sonia. Well, may case nga dito kaming naalala ko na nala nila yun sa negotiation, sa bargaining nila, yung pagkakaroon ng breastfeeding room. Parang hindi rin nag-approve ang company. So, yun yung company imagine mo, hindi rin talaga niya kinikilala yun na yung regular niyang manggagawa na manganganak ay dapat bigyan niya ng pagkakataong makapagbigay, makapagpasuses sa kanyang anak dahil lang gusto lang daw ng anak niya ay suso. Ay yung suso niya mismo, hindi nga yung pump hindi yung Oo. bottle. Pero yun ang Hindi mas yung suso healthy, niya hindi mismo. ba? Yes, Mas healthy yes yun. po. Kaya lang po, hindi rin nagtagumpay yung isang union dun Hindi rin nila naigiit ng todo. Kasi ayaw at magastos daw sa paningin ng isang korporasyon dito sa economics. Oo, naalala ko, isa sa mga ipinaglalaban ng kilusang kababaihan din yung magkaroon ng facility kahit na meron lang ref, merong freezer, merong mga breast milk station, yung makakapag-ipon, yung bibigyan mo ng oras yung Para mag-pump. nagbe-breastfeed na manggagawa o empleyado na mag-pump. Para nang sa Dapat ganon, may yung ganun. maiipon niyang gatas, mailalagay niya dun sa freezer, pagkatapos maiuuwi niya, at pag naiuwi niya yon, pwedeng ipasuso yon sa bata, sa baby. Healthy kasi yun kumpara dun sa mas magastos kasi yung bibili ng ng gatas Kaya nga na. po. Hindi ba? Kaya nga po ang ginawa na nung kakilala ko yun Ma'am Miss Sonia. Tinitext niya na lang yung tatay niya pag break time nagpa-pound. Tapos i-text niya yung tatay niya, iaabot niya dun sa gate na economic zone talaga? yung Oo. bote. Oo, tapos dadalhin sa bata para hindi magutom yung bata. Yung So problema. even po yung mga korporasyon talaga hindi sila open sa ganun. Kahit Pero na tignan minsan mo yung may huli. mali may mali sa mindset Ang laki ng mali. Kasi kung masyadong Yes. ganid talaga, yung sobrang ganid sa tubo, hindi nila naiisip na ang progreso ng bansa nakasalalay sa progresibong klase ng ekonomiya kung saan nagko-contribute dapat sila pare-pareho. Yes. Yung mga oo. may-ari ng mga kumpanya at industriya, pati na yung mga manggagawa at iba pa. Kasi kung titignan mo nga naman, kung ikino-consider yung suporta sa reproductive function ng kababaihan, mas masisiguro mo, magiging maganda ang kinabukasan ng bayan Yes, mo. oo. Kasi, siyempre, kung maganda ang pagpapalaki sa mga bata, nung maliit, napadedi ng breast milk, nakuha yung Yes. colostrum, naisasama, nagkakaroon ng bonding yung ina at yung Ina, bata. Mas tatalino yon, mas magiging maganda pa ang malakas ang health, yung Katawan. kalusugan ng bata na iyon. Na yun ang kinabukasan ng bayan Even Miss Sonia, yung manggagawang nanay mismo na yon, na kapag ganun yung sitwasyon, mas inspired siyang magtrabaho. Correct. Oo, Diba? mas Para sa masipag. production pa din yun Oo, mas masipag siya, mas inspired siya. Exactly, Dahil tama. mabigat yung Production niya, pa rin yun.
Oo, Hindi bahagi niya pa rin. nakikitang gano'n, oo. Mas tinitingnan niyang gastos kasi magpapatayo siya ng kanyang room, maabala, yun yung tinitingnan ng company. Hindi niya tinitingnan na mas magiging productive yung nanay kapagka, nabibigyan niya ng, healthy na gatas yung kanyang anak. And at the same time yung 'di ba mabigat kasi yung dede pagka Totoo pagka yun. nagbe-breast milk ka, 'di ba? So mahirap kumilos. So, hindi nila tinitingnan na para din sa kanila yon at para sa pagiging Oo. active at mas magiging inspired yung kanilang mga manggagawa. Oo, pero mangyayari lang yan kung progresibo ang sistemang panlipunan. Yes, Kasi yes. ang Sana po may estado, batas na gano'n, oo, Miss Sonia. estado, Oo. gobyerno, hindi ba? Yan Mm, mga parang mm. nasa level ng pangarap, ano? Yan yung Yes. mga larawang diwa Pangarap ng natin. lipunan na pinapangarap natin kung saan Yes. nababalanse ng mga pamilya, ng nanay, ng tatay, yung buhay pampamilya. Hindi yung Mm. puro sila aborido pag uwi nila, tapos doon nangyayari yung Mm. bugbugan, sakitan. Yes. Ay, ang daming nangyayari at hindi nagiging Yes. malusog ito para sa mga bata, sa mga pamilya. Yes, Miss Naiisip ko Sonia. tuloy kahapon lang, ulit-ulit akong nagbabasa at nakikinig nitong mga resulta ng EDCOM 2. Grabe, Mm, grabe pala talagang mm, mm. pagkakulelat natin ng ating bansa Yes. pagdating sa Mm, edukasyon ng mm. kabataan. Yes. Sobrang Mm. kulelat na pala talaga natin. At Mm. itong pagiging kulelat natin, kung titignan mo, masyado na tayong napag-iiwanan pagdating sa Yes. sa edukasyon, hindi ba? Education. Oo. Ay, Mm. ang dami. At hindi nila nakikita na susi ang suporta sa mga kababaihang manggagawa, kababaihang empleyado. Kasi actually, kung Mm. tutuusin, nagbe-benefit din ang kalalakihan kapag mag-benefit yung kababaihan. Hindi ba? Yes. Kung pag tinignan mo, Yes, oo. kasi mas less aburido din yung mga lalaki at mas mapagtutuunan ng pansin yung pagpapatimo, pagpapaganda ng relasyon magpapamilya. Relasyon. Relasyon din Mm. mag-asawa, hindi ba? Yes, oo. Ay nako, Mm. Mm. kulang ang oras natin kasamang Milay, kulang ang isang oras para Kaya pag-usapan nga, Miss natin. Sonia. Oo. So siguro sa Mm. ating pagtatapos, siyempre papasalamat ako sa iyo dahil ibinahagi mo yung oras at ang iyong kaalaman. Alam ko napakatagal mo na rin sa kilusang paggawa. Siguro itatanong ko sa iyo ngayon kasamang Milay, ano ba ang magandang ipapayo mo sa mga kababaihang ina rin ng tahanan na nagtatrabaho, halimbawa diyan sa mga pagawaan sa Bataan, para ibalanse nila, mabalanse nila ang kanilang trabaho at buhay pampamilya. Meron bang pwedeng gawin? Maaari siguro pumunta sila dito sa aming opisina, sabay gano'n ano. Kasi naniniwala tayo na dapat munang malaman ng mga manggagawa yung rights nila. Yung rights kasi para dun sa mabalance Mm, yung kanilang buhay ay ano po yun rights po yun, 'di ba? mm, Magkaroon ng maayos na relasyon sa pamilya at mm, saka karapatan para dun sa ano man sa mga sapi ng kababaihan. Ito po ay mga serbisyong ibinibigay ng ating opisina ng Alyansa ng mga Manggagawa sa Bataan. Dito lang po yan sa bayan ng Maribeles. Dito po matuturuan namin kayo na paano nyo pwedeng i-access ang mga rights na mga po pwede nating nakakamit habang po ipinakikitunguhan natin at itinataguyod yung advokasya natin para sa tunay na at magandang kalagayan ng mga kababaihang manggagawa natin. Siyempre po, kasama po kami dyan sa pagtataguyod ng isang maayos na kalagayan mula sa pagawaan hanggang sa pagkakaroon ng malusog na relasyon sa pamilya. Kasama po kami sa tumutulong din para paano ayusin po ito. Kaya lang po talagang gano'n, hindi po pwedeng instant ang lahat na kapag ka sinabi na natin na kailangan nating maging
mabalance ay ganun na lang po yun. Kasi marami pong mga kaakibat na mga problema, alam ko, ang ating mga manggagawa na kung saan napipilitan talaga silang magdagdag ng oras sa trabaho, na ang nasa-sacrifice ay ang kanilang oras nila sa pamilya. May posible po tayong gawin para dyan. Basta po alam po ninyo yung inyong mga karapatan. At tutulungan po kayo ng opisina na yan. Na una, alamin ang inyong karapatan bilang babae, bilang manggagawa, ano pang mga karapatan na tungkol sa reproductives. So, binibigay po natin yan. Natutulungan po namin kayo sa usapin na yan. So, Ayun. punta lang po dito kayo, i-educate namin kayo at i-assist namin kayo sa mga kung pwede naming maitulong para sa Oo. inyo. Naku, maraming salamat sa ibinahagi mo, kasamang Milay, ano? Thank you din, Miss Oo. Sonia. Ha? Oo, Maraming salamat at Oo. lagi mo kaming naiimbitahan. Oo, kasi ito na ang ating pinag-uusapan sa So to Speak. Ay partikular na nakatutok sa mga usaping malapit sa puso ng kababaihan. So, Yes. sa ngalan ng So to Speak na si LTV 36, ako'y nagpapasalamat sa iyo at sa Ambabala sa iyong binigay na panahon at karunungan, kaalaman sa aming lahat. At sa lahat po ng mga nakikinig o nanonood sa iba't ibang mga platforms po natin, maraming salamat po sa inyo. At isa na naman po makabuluhang paksa ang ating napag-usapan. Sana'y may natutunan kayo sa ating naging talakayan at naway maging inspirasyon ito para lalo pa tayong lumakas sa ating mga ipinaglalaban sa kilusang kababaihan. Para sa iba pang makabuluhang talakayan na nakasentro sa mga usaping malapit sa puso ng kababaihan, manatili po kayong sumusubaybay sa CLTV 36, lalo na po sa So to Speak, na nag-rebrand na po mula doon sa broad na topics papunta sa mga paksang broad pa rin, pero nakafocus sa mga usaping malapit sa puso ng kababaihan. Sa mga tagapanood, tagapakinig, siguraduhin nakasubscribe na rin kayo sa aming YouTube at Spotify channel, kung saan mapapanood at mapapakinggan ang digital version ng So to Speak. Muli, ako po si Sonia Soto at ito ang So to Speak. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Salamat po.